next, we will do our contour. Contour. For the contour, we will be using this, the Body Shop. Ibang shade ito. Number 002. Yan. Basta gano'n. Gamitin natin itong brush. Igaganyan ko siya. At kapag naglalagay ako ng contour, since bilog yung mukha ko, nakikita niyo yung line nito. Hindi dyan. Mas taas pa. Dito banda, malapit sa cheek ko. It's a powder bronzer. Powder contour. Pang contour. Ganyan siya. Nagagawa ng contour. Contoured face. And then, walang konti. Alam mo na, girl, ang sikreto. Contour is the key. Then, do the same with the other side of your face. Hanggang taas. Siyempre, make sure na pantay sila. Sa bilang side. Contour, contour, contour. Contour. And then, naglalagay din ako dito para dito. Para mas maliit. So, yan. Last one. Again, ito yung way ko. Hindi ko lang napansin. Ito short line. Maybe. Then, dito sa baba, paglaruan na lang siya ng ganyan. O, diba, nagkaroon na ng leveling ang face. It's more payat yung face. Okay, ganun din sa kabila. Gawin mo. Napeke na ba? Yan. Tapos, syempre, dahil may double chin tayo, lagyan mo yun. Huwag kang mahiya. Lagyan mo, lagyan mo. Alright. Ano ba yan? Lagyan natin na. Hindi ba? There's something wrong with putting products. Lagyan natin yan. Pero, mukha pong madiin yung pag-a-apply ko. Pero, hindi po. Smooth lang yan. Kala. Mukha po yan. Hindi po yan pader. So, careful. Ano lang siya. Dahan-dahan. And at the same time, smooth lang. Lumiit yung mukha ko. Hindi, parang waba. Lagyan din natin siya pala sa bandang ulo. Oo, sa may mga malapad yun ng ulo. Kailangan ding i-contour yan, girl. Oh, susunod na. Nakatapot. Next naman is yung ating nose. Contour din natin yung nose. Pero for the nose, hindi na ako gumagamit ng brush. Ang ginagamit ko ay daliri. This one. This one. Yan. Kuha ko ng product. Konting product. And then, ilalagay ko siya dito. So, sabi nga, the narrow the gate. Char. The narrow the line. The taller the nose. Oh. Ngayon. The more na, mas payat. The more dito. Mas matangkad ang ilang. Blend it well. I think okay na yan. Medyo visible siya sa camera masyado. Pero sa totoong buhay, ayan. Okay na siya. And then, syempre, lalagyan mo siya ng highlighter.
dito sa tip, and then dito part. Kung okay na yung nose line mo, hindi na kailangan magpa-nose job. Nose line is the key, girl. Nose line lang tayo. Itatawid niya ang iyong buhay. Ayan. Hindi naman galit yung nose ko. Pero, nagpapasalamat na lang din ako sa part. Kasi hindi naman plakda ang aking ilong. Hindi ganun ka-plakda. Meron naman siyang pinaglalaman. Okay. Pero, i-enhance natin yan. Kasi kung magkita na ang nose line. Ayan. So, ayan, wala pang highlight yan. Lagyan natin siya ng highlight. Kukuha ako ng highlight doon sa kaninang ginamit ko. Masyado marami. Baka pwede na maging salamin ng ilong. Konti lang. Lagi lang natin siya dito sa bandang sa tip ng ilong. Yan. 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 Then, syempre, lagyan natin dito. Bakit kaya nilalagyan dito part? Kasi, yan usually, yan, katulad yan. Yan yung nasisinagan ng liwanag. Then, syempre, yan. Okay, next is blush. Same palette. Kukuha lang ako nito. Ito or ito? Let's see. And then wala dito. It all makes a difference when you have blush. Nakakaganda daw pag may blush. Sabi ni, yan, nakakabuhay ng mukha pag may blush ka. Pag makapal yung makeup ko, mga kung bakla, girl. Kaya ayaw ko na makapal na makeup eh. Mamaya, gugurahin ko din yan. I'll use for the true Yun, tapos highlight mo din pala yung part ng face mo na nasisinagan ako. Ito. Ayan. Ganun rin ang highlight. Para glowy ka na girl. Glowy ng tayo. Ang part yan. Ang part din. Hindi naman natin masyadong kailangan ng highlight dito sa Pilipinas kasi mainit. Pag mukha ko tayong oily face. Yun ang problema dito kasi mainit. Yun. Dito din. Okay, kuha ka palagal. Look. Kita niyo ba? Yan. So, next is i-curl natin yung eyelash natin. Maiksi lang yung eyelashes ko. Hindi siya patsinig. Gamit tayo ng curler. Careful lang ba? Pero, hindi ko lang siya yung mascara. And then, mascara. Nilapap. Kita nyo ba? Maiksi lang kasi yung ano ko eh. Yan. Natin siya ng mascara. Yung mascara ko is from Avon True Power Stay 24-hour waterproof volume mascara. There.
Zoom ka, girl. Ayan. Let's try it. Wala ba? Wala ka color. Patuyin lang natin ang bahagya. Pero wala nang nangyari, girl. Okay, pag natuloy na siya ng tuluyan, curl ulit natin mamaya. For now, let's proceed. Lagay tayo ng liquid eyeliner. So, the liquid eyeliner I'm gonna use is the Simply Pretty Avon. Ulit, Avon. Baka naman. Yan, metallic liquid eyeliner. Hindi ako magaling maglagay ng liquid eyeliner. Pero ito try natin. Gusto niyo yon? Kailangan winged eyeliner. Oh! Gawin din natin. Yan, lata. Yan. Ay, my God. And then last but not the least is the lips. For the lips, we will be using this Avon. Avon na naman, girl. In the shade, True Color Perfectly Matte Lipstick. Divine Tweak. Ayan. Ang ganda ng shade. Tapos, try natin lagyan ng pinkish. Let's see. Tapos, last is, gusto nyo ng matte. Yan, medyo nag-shine yung lips ko. There's that! Mag-aayos lang ako and then I will show you the final look. Voila! The messy hair, don't care look. Ayan. Messy-messy lang muna ang hair natin. So, this is the final look. Ayan. Nung natapos siya, mukha lang siyang simpleng look. Ayan. So there, this is my makeup look. Yan. So thank you. Kung may request kayo na gusto yung paggawa sa akin, just comment down below. Yan. So thank you for watching. Hope you enjoyed the video. Please like, share, and subscribe if you want. God bless! Could you be the one?
Could you be the one?